Yung mga ka-OG, Happy New Year 2022 na. Panibagong taon, unang video sa taon na to. Meron din tayong mga bagong items ngayon. No? Itong nasa likod ko. Mamaya sa last part ng video na to, papakita ko lahat ng mga laman yan. Pero bago yan, balikan natin yung mga daily grind ko nung December kasi medyo naging busy din ako. Hindi rin ako nakapag-video or nakapag-upload. Recap lang natin yung mga binenta ko nung December and then kasama to. Wow. Yung size 9 siya, pero 7.5 sa lalaki. So, yun naman yun. So, meron order sa akin tong Champion hoodie jacket. Yung isang suki ko, so surprise niya ulit yung boyfriend niya. So, ito yung nagustuhan niya. Tapos meron ding order sa akin yung friend ko. Ayan, itong LA hoodie jacket. So sabay ko siyang i-deliver. Samahan niyo ako. Let's go. Ayan guys, medyo malapit kami dun sa pagde-delivery namin ito. And good morning mga ka-OG. Nandito tayo ngayon sa OG shop. Actually, bahay namin to. Yung kwarto ko. Tapos to, meron pa rin ako dito mga t-shirts and mga hoodie jackets. Meron nga pala akong hinanda doon na sapatos. In-order sa akin to kagabi. Itong Nike Paul George 2 Mamba Mentality. Naka-steel price siya for only 2,999. And then doon naman sa brother niya, ito, Nike ACG Terra size 9.5. Ayan, ang ganda. ACG means all conditions gear. Maganda to pang outdoor use. Ayan. Thank you Totoroli from San Mateo, Rizal. Ayan. Salamat brother, pang New Year niya. Pero ano lang to, secret lang yung buyer natin. Yun lang siya. Salamat bro. Ito, 6Y. Ito, yan. So meron order from QC. Air Jordan 1 Mid All-Star Weekend. Size 6Y. Punta lang ako sa LBC. Papadala ko na agad to kasi excited na siya. Thank you sir, Andy from QC. Yo mga ka-OG, dito ako ngayon sa Jordan, Manila. Bumisita lang ako kasi gusto makita ko meron bang mga naka-discount na sapatos. So alamin natin si Keeper Ravenna. Tingin tayo na naka-sale. Ayan na mga ka-OG. Ito na yung matagal natin hinihintay. Yung mga bagong items natin galing US. Lakas ng ulan. So ayan. Yun mga ka-OG. Dumating na yung inaantay nating package. Medyo na delayed. I-unbox na natin siya para makita natin yung mga bagong items natin. And I'm sure na inaabangan nyo mga bagong shoes, mga bagong apparels. Excited ako. Simulan na natin ang pag-unboxing. Yung mga ka-OG, na-deliver ko na yung sapatos na in-order kanina. Shoutout nga pala kay Madam Angel. Naiabot ko na yun sa pinsan mo yung dalawang sapatos. Thank you sa pag-order. So ito guys, silipin natin yung iba't ibang shoes na meron ako dito. Ito, meron tayo ditong Yeezy 350. Ang tawag dito is yung Mono Ice Icy Blue color. Size
9.5. Ito lang sa inyo. Bilisan lang. Ayan, ganda. Ganda ng color, no? Boost 700. Nakikita ko karamihan sa mga celebrity. Size 10.5. Ayan. Oh my God! Wow! Tama dito sa vlog na to, yung full gray. Meron akong size 9 at saka 9.5. Ito yun. Yung kahon na ito nasa US pa, naiwan sa US. Pero susunod na Adidas Superstar Pleasures. Ayan, ganito. Diba? Stig. Tapos to, yung collaboration ng Superstar 80s, tapos Fading 8. Ayan. Stig, oh. So, available na ito is size 6.5, 8.5, dalawa, tapos 10. Meron din tayo dito na Air Jordan 1 Low OG. Size 6.5, 7 at saka 10. Ang colorway niya is white particle gray. Ganito. Ito yung shadow na tinatawag. Stig. Meron akong size 5.5Y at saka 7Y. Stig din. Tapos meron din nito. Retro High White Black Electro Orange. Yung colorway niya 6Y tapos 9.5. Meron din tayo dito Jordan 4 Retro Black Starfish. Jordan 4 size 7.5 sa women's. Meron din tayo mga Jordan 3. Ayan, iba't ibang colorway. May ganito. Colorway na ito is Rust Pink Bright Crimson. Save. Ayun. Meron din tayo dito mga Dunk. Yung ganitong colorway. White, Crimson, Bliss. Yung swoosh niya dito is orange. Dito, green. So, ganito rin. Ganda naman. Size 7 women's. Nike Dunk Low. Meron din ganito. Size 7.5 women's. White, green, glow sunset pulse. Yan. Ganda. 6Y yung size niya. 6 men's or 7.5 women. Spades. Ganda nito. Ganito yung sa akin. So yan. UNC. Dark powder blue. Meron din tayo available 7Y. Tapos size 10. Meron din tayo mga collab dito. Cloth at saka Air Max. Ganitong colorway. Ayan. Size 6. Meron ding Rocky Brown. Dalawang sizes. 6.5. Tapos 9.5. Diba? Size 8, 10, 11.5. Tapos 12. Bali 5 itong ganito. White, Kurt purple. Meron ding mga sakay. May brown, may gray. Undefeated collab Kobe 5. Size 6 men's to. 7.5 naman sa women's. Ayan. Wala na kayong makikita na ito sa mga store. Bihira na lang kasi nga hindi na tinuloy yung kontrata ni Kobe sa Nike. So lahat ng mga nirelease na sapatos ni Kobe, yun na lang. Tapos last dito, yung Keto Wears, no? Parang ginaya nila yung Dunk. Itong Keto Wears, may sarili siyang brand which is the Keto. Yun lang pagkakaalam ko. Ito yung tinatawag na Passion of the Christ Dunk. So sarili nilang brand yan. Technically, original talaga siya kasi nga sarili niyang pangalan to, hindi naman niya ginamit yung Nike. Ganda rin na ito. Popost ko lahat to guys. Tapos yung ibang mga sombrero, like mga 76ers, New Era, Dolphins, may mga bunks din ng Supreme. So, pati yung mga ibang apparels guys, ipopost ko yun sa Facebook page natin. So guys, ayan na. At least, nakita nyo naman yung mga sapatos na dumating. Abangan nyo na lang to sa Facebook page natin. Ipopost ko lahat, pati yung price. Thank you sa suporta. Tuloy-tuloy pa rin to. Happy New Year guys. And see you again sa next vlog.